Yun mga dre, good morning. Good morning po sa ating lahat. At yun, pupunta na naman kami sa dati naming bahay. Yun. Tsaka yung dala ko yung pang ayos natin doon sa kubo para pwede siyang tulugan. Yun mga dre. Kasama ko sila nanay. Yun sa unahan. Alilakad na naman tayo mga dre. Hanggang dun sa bahay. Okay lang. Hindi naman masyadong malayo mga dre. Yan Ayan mga dre, at samahan nyo kami sa paglalakad. At yun, tara. Yan mga dre, yun yung bahay mga dre, yun. Maganda rin naman dito yung view Yun makikita di bye-bye na nagmayat na pa nagdigos. May tindahan na dun Dati walang tindahan dyan. Ngayon meron na. Madado dumadami nga nang dumadami. Madaming tao dun sa bundok mga trio. Yun mga dre, dito tayo sa gilid ng tatlong bundok sa kalsada. Pababa na tayo. Nasa hulihan si nanay. Yung tatlong bundok, marami na naman tao sa taas. Nagpipicture. Kaslada mo nga agraraman. Yun mga dre, dito na kami sa may daan papunta doon sa bahay. Yun ang tatlong bundok mo. May mga tao doon sa taas. Dami nilang pumupunta dyan araw-araw. Halos napupuno yung bundok na yan. Lada graraman, tas landa naka-apanti banbantay. Yun nga mga dre, pababa na kami. Yun, may baka dito. Laki ng sungay. Wow. Yun may baka na naman dito. Nakatali. Katayin ko kaya. Yun mga dre, pababa na tayo. Ito yung masukal na daan pababa. Dito yung dinadaanan nila nanay pag naghahatid siya ng estudyante. Yun ang hirap dumaan dito, lalo pat umuulan, maputik yan daan, tapos madulas. Sobrang hirap. Pero noon nilalakad lang nila, pero nung medyo maganda na yung daanan doon sa sa may tatlong bundok, may sumusundo na sa kanila na tricycle. Lunes ng umaga, tapos susunduin, tapos hatid ng Biyernes ng hapon. Yun mga dre, ayan, lapit na tayo. Ayan, pababa na naman. Pababa ng pababa. Hirap talaga pag walang sasakyan. Ganito talaga pag
pag naghihirap. Pero okay lang, masaya naman eh. Ang importante, mahalaga. Yun mga dre, sa wakas nandito na kami sa may baba. Yun, sila nanay nauna na. At dito nakaupo pa lang, nagpapahinga konti. Lapit na tayo dun sa ano, sa kubo doon. Yun, halos dun yung nakatira dito mga dre, may kamag-anak din namin, kakilala. Kasi sa barangay na to ako lumaki eh, kaya kilala na ako dito. Yan sila na doon. Doon na sila oh. Nauna na. Yun mga dre. Huh. Doon na sila nanay. Nauna na. Yun. Malapit na din kami. Ay, hapo. Una yun. Ayan, tikwa. Agrigri-gatan. Ang hirap talaga mga dre pag ano, naghihirap. Pero sipag at tiyaga lang mga dre. Yung hirap mapapalitan din ng ginhawa yan. Pag ano, pag sinipagan lang natin ng ano, mas sobra. Hindi naman mas sobra, yung sakto lang para hindi ka naman napapagod lagi. Naalala ko pa dito kami laging naglalaro ng mga pinsang ko eh. Dito sa Torturod na to. Panbantay Torturod. Ti ayan may. Ano? Nag-aan na sila ng palay dito. Marami nang nakapaggapas. Nyata. Ha? Tawan? Paggapas pala? Diyan, paggapasan niya ako. Paggapasan niya ako. Hop, te. Yun mga dre, dito na tayo sa kubo at magpapahinga lang tayo konti at gigabain natin siya. Hindi totally gigabain, ano lang, pakunti-kunti lang mga dre para may ano pa na yung mga gamit namin dito. Ayan o, sirang-sira na siya, wala na. Ngayon mga dre, at hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang mamaya ulit. At yun mga dre, thank you at bye bye.